Welcome back to my channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng vacuum. Okay, so mag-unboxing tayo ng ito, vacuum. Okay. Wait lang, may kukunin lang ako. Okay, so mag-unbox muna ako. Mas mahina ang boses ko ata ngayon kasi may natutulog pa. Sa Shopee to. Sa Shopee lang ito bumili. Pero punta ko bumili na ito kaya di pa alam. Itatanong ko pa. Tatanong ko na lang sa bumili. Deerma wireless. Thank you. Ayan na siya. Deerma DC811. Deerma handheld wireless vacuum cleaner. Deerma Pro. Ayan, maliit lang. Sakto yung size niya. Tingnan natin. Kasi yung vacuum namin, yung malaki pa. Iano ko na lang. Try ko i-insert ng picture dito. Yung una namin vacuum. Sobrang tagal na rin naman yun. Eh, syempre, kailangan ng bago, lalo na doon sa carpet sa baba. Ganda. Okay. Ito yung sa ano. Ilalim. Then, ano ba ito? Ayun. Madali lang naman siya i-assemble. Ayun lang. I-insert mo lang siya doon. Ayan. I-insert ko na siya. And then, meron siyang friendly tips and ano to. Ayun, nag-lock na siya. So, ayun. Tapos ito, kung gagamitin niyo siya sa mga sulok or gilid-gilid, ito, pwede itong i-insert. Doon sa dulo, papalitan lang siya. Ito. Later, ito try ko siya. Oopsie. Meron siyang warranty card. And manual. Yun. Ito rin, pang gilid-gilid siya. Yan. Okay. Ito yung charger. So later, ito try ko siya.
siya. Yan. Okay. Try ko siya later. Okay, so out ko na. And itatry ko na itong Deerma. Wait, ayusin ko lang dito sa office. Makalat. Makalat masyado. Baka mapagalitan ako. Yan, wait lang. So, ito na. I-on ko na siya. Hindi man siya kabigatan. Sakto lang. May ano siya sa... Kailangan alisin lang ng mga may sticker. Kung para saan yun. And then, wait lang. Aray. Naipit yung chan ko eh. Yan. Okay. Wala na ba? Okay. So, nakalagay dito is please install the duster container according to the arrow tip. Ano to? So, ito, long press to turn on. Malakas yung suction niya. Tatry natin mga... Ay, sorry. Oh my! Malakas ka mag-ganon. Teka lang. Wait lang. Ayan o. Alam mo yung mga delay. Yan. Teka yung iba ano na. Yung iba ano na para sa stain na. Pero yung mga ano. Ay! Tapos, try na. So, nalito ako. Long press to turn on. Tapos, i-ano mo lang, i-press mo lang siya pa isa-isa para dun sa lakas ng suction niya. Press mo lang ng i-press. Tapos, pag pinress mo siya ulit, isang press lang, off na rin. So, yung long press, for turning on lang siya. Okay, so, itatry ko sa baba. Wait. Teka lang, anak! Ay, wala na. Nakita na, ano,
ko na natapos yung video dun sa Deerma unboxing kasi nalobat yung camera. I-insert ko na lang to dun sa video. Ayun, overall, okay naman yung Deerma. Maganda naman siya gamitin. Very handy. Hindi siya nakakatamad gamitin kasi hindi siya mabigat eh. So, okay naman siya. And yung price niya, ililink ko na lang sa description box below yung Shopee kung saan siya na-purchase. Tapos, ayun lang. Kung gusto niyo i-try, okay lang din. Naka-sale siya eh. Kasi parang discounted siya sa Shopee. So, ayun. Tapos, yun lang. And, don't forget to like, subscribe, and share. And please help me reach 1,000 subscribers. Yun lang. Thanks for watching. Bye!